Oh, eto na, magre-release na po tayo. 7:10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. San Jose, Nueva Ecija. 7:10, release! Yan po, dami po ng kalapate. Yan po. Kumusta mga kukoy? Kumusta mga kukoy? Finally mga idol, so dito na tayo sa mga idol sa EPSA mga idol. Yo, what's up mga pare? Yan mga pare. What's up. Yun ang sa mga kalapatids dyan, mega shoutout na ito kalapatids pare. Nandito tayo ngayon sa EPSA. At yun mga idol, magtatalpak tayo mga idol na saan to ngayon saan kasi to? Saan kasi idol? San Jose, Nueva Ecija mga idol na. At yun ang palayo si Bibi Mola mga idol no. Maganda na may speed yung mga idol nakaraang mga idol, nakaraang karga natin kasi lang yun medyo 1020 mga idol na medyo mabagal mga idol. Pero ngayon mga idol no, pinakain natin siya na ng tae niya. Yun, baka lumakas pa ng konti mga idol no. At yun mga idol na ayun na pa mga idol nagtalpak dito mga idol yan. Yung dalawang crates mga idol papuno na mga idol at yun nga isasakay natin mga idol, dalawa lang mga idol no sa San Jose, Nueva Ecija mga idol. At yun nga yun wala mo natin shoutout ngayon mga idol no? Bukas na lang sa pagkabang ko mga idol. At yun ngayon mega shoutout na sa lahat ng mga subscriber natin dyan. At sa mga magsusubscribe pa, mega shoutout at sa parapol natin mga idol no? Malapit na mga idol no? At yun nga mga idol no? Huwag nyo kalimutan mga idol na mag-comment, like, subscribe sa channel natin mga idol no? At pahit na rin yung notification bell para mag-update kayo sa natin mga video. At yun nga tara magdalpak tayo. Let's go. Alright mga idol no? Bibi Mola. Alright. ID number, kasi yun, 648. Kasali natin ng puling mga idol. Para bukas mga idol. Hindi siya maboring sa pag-aabang ko mga idol. No? Palag lang ng palag, katagalan matsatsambahan din yan. Laban lang nalaban. Agad di siya nawawala mga idol. Ito na yung karga. Lagyan natin ng mga... Oo nga na. Baka matanggal sa liwad eh.
Alright mga idol na. Sinipat ko naman yung tari mga idol no. Talagang sakto-sakto talaga mga idol no. Pang mata talaga mga idol. At yun na no. May tari na siya mga idol. Itatalpak na natin no. Tapos isa. Mga idol, Apunikong. Pumapalo din naman. Kaya sama na natin para mawala na siya no. Yup. Saan na lang, saan na. Kailan sila lang yung tayo. Pabayaan mo sila magkakasya. Tayang panggulo. May bago ba? Register ko na. Okay. Register ko na. Okay. Okay. So yun mga idol na tapos na tayo magdalpak mga idol. At yung ano, nakapuling si Bibi Mola mga idol no. At sana bukas mga idol na pumalo rin siya mga idol no. Yun ang ano, at syempre samahan nyo ako magabang mga idol. Samahan nyo ako magabang sa tag-init mga idol no. At yun ang ano, again mega shoutout sa lahat ng mga kalapatid sa ano sa pare. Mega shoutout at syempre sa gwapo nating coordinator mga idol. Mega shoutout no. At yun, hanggang dito na lang ito mga idol no. At syempre, abangan tayo bukas. Bye bye. The next day. Kumusta mga kukuy? Yo, what's up? No, morning mga pare. Ito yun ang ano at yun ang mga idol na mag-aabang tayo ngayon ng mga ibon natin mga idol na sa pare mga idol. Yung release mga idol sa San Jose Nueva Ecija mga idol no. At yun ang mga idol, nag-release doon ng ano 7 AM mga idol na 7:10 AM. Yun ang ano at yun abang tayo mga idol no kasi malapit na sila dumating mga idol no. At yun mag-i-speed nga sila ng 1-4 mga idol kung darating sila ng 8:06. At yun na nga mga idol no. Time check tayo mga idol no. 7:47 no. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix and Breeder ni Sir Ronald Gonzales. At yun na nga ano yung mga ibon natin na alagang Kalapatids mga idol. At yun na nga mga idol no. 8:06 mga idol no. Speed nun 1-4 mga idol. At yun possible na may mga dumating na mga ibon mga idol na sumalakas mga idol. At sana lang atin mga idol mahila papunta rito agad mga idol no? At yung nga sumali tayo sa pooling mga idol. At yung nga mga idol na para naman may abangan kayo mga idol no. Samahan nyo ako mga idol. Huwag nyo akong iwan mga idol. At syempre mga idol na bago ang lahat mga idol no. Mega shoutout muna tayo mga idol. At syempre eto na mega shoutout kay ano kay Rodrigo Biador. Yon mega shoutout na bago subscriber natin no. Mega shoutout si idol. At dyan kay Albert David. Mega shoutout no Albert David. Talagang solid natin subscriber to si Albert David eh. Yun ang ano. At syempre idol kasali ka idol sa gagawin natin para Apple ng matic na yon. At yun ang ano John Mark Canaber. Yun kasali dito sana sa parapol natin na solid natin subscriber to. Mega shoutout na from Apalit to. Yun ang ano at kay Joy Bal Victorio. Yun mega shoutout na Joy Bal Victorio. At yun ang ano at syempre kay Mark Sampaga. Mega shoutout no kay Mark Sampaga. At Red Check Love TV. Yun mega shoutout. At kay Fidel Patricio. Yun may bago ito na ubasa ng ano, mga idol no. Nagpapashoutout sa atin mga idol no. Yun ang ano at mega shoutout no Fidel Patricio. At yun ang ano Tonga Mark Angelo. Mega shoutout. Ito solid nating subscriber to mga idol no si Tonga. At yun ang ano Lorenzo Yurag Vlog Love TV. Yon mega shoutout idol. Yon maraming salamat idol sa walang sawang pag-support sa muting channel natin idol. At syempre kay Jason Lino. Mega shoutout sa idol. At Bones Hunter Love TV. Mega shoutout idol. At kay ano ba to? Baratang Ibon. Yon mega shoutout idol no. At Jonard Aleta. Mega shoutout idol. At yon kay Billy Bayna. Ito si Billy Bayna talagang ano, pamilyar sa akin to eh. Kasi hindi ko talaga maalala talaga idol eh. Hindi ko maalala si Billy Bayna idol. Parang ano to, sikat na puncher to mga idol eh. Parang na ba hindi? Parang narinig ko lang yung pangalan niya sa group na sa mga LGC ng mga ano mga Pigeon Club. Yun ang ano at yun mega shoutout sa lahat ng mga ano ng mga natin dito na sa mga
Mga kalapatids, yun, mega shoutout sa inyo mga idol no? At maraming salamat mga idol. Maraming salamat no, sa walang sawang pag-support sa munting channel natin no? At yun nga nalalapit na rin yung natin mga idol. Nalalapit na yung natin mga idol, pa-raffle natin mga idol no? At syempre mga idol no, at sana lang mga idol no, patuloy kayo sa support sa akin mga idol. Yun, maraming salamat again sa mga mag-subscribe pa no. Konti-konti na lang mga idol no. At siguro nga mga idol, di natin pabuti ng 500 to mga idol Basta nandyan lang kayo lagi mga idol. Yan, basta lagi nagko-comment dito no. Imamatic natin yung mga legit nating mga solid dating supporters mga idol. Yan. Solid dating supporters yun matic na yan, matic na kasali no. At yun nga malapit yung mga ibon natin no, kasi nag-release din ng 7 AM mga idol. At yun nga nakasali sa pooling si Bibi Mola mga idol. At yun nga yung kapatid ni Bibi Mola no, yung ipaparapol natin mga idol no, sa third clutch mga idol. At yun nga again malapit na mga idol na. At yun, abang din tayo mga idol. Yan, speed dun na 8:06. At yun nga, time check tayo ulit mga idol, 7:51 mga idol no. At yan, may 10 minutes pa, 10 minutes, 10 over 10:15, ganun 10-15 minutes. Pero tingin ko mga idol no, darating ang ibon natin mga idol no, nasa nasa mga 8:20 mga ganyan, 8:20. So okay lang mga idol no. Kailangan maklak natin mga idol ng maayos mga idol no. Kasi yun solo ko ngayon mga idol. At yun, may yung isang baby boy ka na sa baba, nag-aabang na din. So let's abang-abang. Time check tayo mga idol no, 8:27. At yun na nga, wala pa rin tayong ibon mga idol, wala pa rin si Bibi Mola mga idol no. Yung sana dumating siya na medyo maaga mga idol. Sino nga mga idol, mayroon dalawang ibon na punta rito mga idol Ayun bibilis Ayun sino kaya itong mga to? Tay! Mag-ready ka! Sino nga mga idol Sino kaya itong mga to? Nakakagulat. Ito pa isa, ang bilis Ayun Ayun ang bilis mga idol, galing sa laban to mga idol. Ang bilis, magmamadali mo Ang bilis nun dire-diretso Ayun na nga mga idol time check tayo mga idol. Wala pa rin ibon natin. 8:38 mga idol wala pa rin tayong ibon mga idol At yun, nasa na kayo mga ibon natin mga idol, wala pa rin. Ayun na nga ano na kayo nangyari sa kanila. So yun na nga mga idol, wala pa si Bibi Mola mga idol Time check tayo mga idol, 8:09 mga idol San Jose Nueva Ecija mga idol, wala pa mga idol. Ano na kayo nangyari kay Bibi Mola mga idol Ayun na nga, sobrang baba na ng mga idol, sobrang baba na ng speed ng mga idol. Siguro mga nasa 700 na lang yun. Pero yun nga dahil dito nga yung hangin mga idol dito nang galing mga idol, dito nang galing yung hangin papunta rito. Sa lubong sila mga idol. So yun nga mga idol So ayun na, andito na si Kong mga idol Ayun na siya mga idol, from Nueva Ecija San Jose Nueva Ecija mga idol Ayun na at yun unahan niya si Bibi Mola mga idol. Asa na kayo si Bibi Mola? Ayun na mga idol, ayun na siya. Alright. Ang bilis ni Kong mga idol Yung alam nakakagulat, ba't naunahan niya si Bibi Mola. Alright, from San Jose Nueva Ecija mga idol. Yun na nga, si Kong nandiyan na, dumating na mga idol Ayun na mga idol, time check tayo mga idol 7:15 mga idol, ayun na, 7:15, 9:15 mga idol, wala na. Sobrang late na. At yun na nga, si Kong ang nauna. Yun na nga mga idol
Hindi naman pagod si Kong. Si Bibi Mola, saan na kaya si Bibi Mola? Masok ka na. Ayan. Bibi Mola. So yun nga mga idol no, dumating si Bibi Mola mga idol no. At yun, mga 9:30 dumating si Bibi Mola mga idol, pero di natin maklak mga idol. Di natin alam mga idol at ito yung nakalagay mga idol oh. Yan. Ayan, so di na natin siya ikaklak mga idol no, kasi wala na rin naman, dami na nagklak mga idol no. Masyado na late dumating si Bibi Mola mga idol. At yun mga idol no, kompleto na tayo sa mga idol, sa pare mga idol. At yun, maraming salamat sa inyo no, at sa mga nanonood. At yun, grabe takbuhan talaga nito mga idol at bilad sa araw mga idol. At yun, hanggang dito na itong video na to no. Maraming salamat sa mga viewers natin dyan at sa mga magsusubscribe pa. Please na pa-subscribe naman sa channel natin at pa-hit yung notification bell para mag-update kayo sa dating mga video. Bye bye.